sa lugar namin. Oy. Ayan, si Birmano. Shout out. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Mga kadodong kadidang, kamusta sa inyong lahat? At meron lang akong ihandog sa inyong isang video bilang pag-share sa inyo ng aming Tuda outing mga kadodong. At ang aming ginagawa ngayon ay mag-swimming kami mga kadodong. Ayan, at nakikita nyo naman siguro ay nasa likuran ko ay nagtingpasaw na yung mga karamihan dyan. May mga bata at may mga matatanda. Ang oras pala natin ngayon mga kadong ay alas 8 ng umaga. At kasalukuyan ng mga kasamahan ko ay naliligo na sila. Yan, sa likuran ko na sila mga kadong. At maiksing video lang ito mga kadong na bahagi ko sa inyo. Ayan mga kadong, lumusong na yung iba namin mga kasama. Kasalukuyan pa mga kadong, marami kami mga kadong, isang bus kami. Nasa mahigit 50 o 60 siguro kami katao mga kadong. Ayan. At hindi lang yan mga kadong kung sumama lang lahat yung mga membro ng Tuda namin. Pero dahil siguro may mga pangangailangan din silang mas mahalaga, kaya ang nabuo lamang na sa mga sumasama ay isang bus lang. At yan, kahit paano maging masaya man lang mga kadong dahil sa lugar namin. Oy. Ayan, si Birmano. Shout out. Kasama namin sa Tuda mga kadong. Marami na naliligo. Malinaw rin naman yung tubig mga kadong. At okay na rin to dahil yung mga binabagi ko sa inyong video na naliligo kami, ilog lang yun mga kadong. At ito talaga ay dagat na to siya, tubig alat na to mga kadong. At mula naman dito sa tubig mga kadong, dito sa dagat ay maglalakad na lang ng ilang metro mga kadong papunta sa aming cottage. Yan, malapit lang mula sa dagat. Dito, maglalakad ka lang ng konti. Ay, andito na yung aming cottage, mga kadong kadidang. Hello! Ay, kasama namin yung mga kadong. Hello! Maligo na kayo! Ligo na, ligo! Mga kasamahan ko yan mga kadong. Kasamahan ko sa Tuda. Yan. Ito yung muna naming cottage. Yan, mga kasamahan ko yan sila mga kadong. Nag-shot na sila. At ito naman yung pangalawa naming cottage mga kadong. Yan. Yan, pangalawa. At ito naman yung pangatlo. At ito naman yung presidente naman sa Tuda. Hello Pres! Sana mag-enjoy yung mga kasama natin sa Tuda. Sa business life sa isang taon. Ako naman masasabi ko magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga rin sa'yo Pres. Hindi kami dito pangalawa. Okay. Ay po pasalamat sa mga kasama namin na nandito kami. Okay. Salamat Pres ha. Okay. Yan, sige mamaya na no. Ha? Pag-iis ka na kayo maligo na. Pangatlong cottage sa amin. At dito naman yung pang-apat. Pang-apat na cottage kayo kadong. Hello! Shout out! Yan sila mga kasamahan ko yan mga kadong. Yan. Dito ko na po ilalagay. Okay. Si Kuya. At kunting hakbang lang mga kadong, ilang metro lang ang layo ay dagat na siya. At okay rin yung area mga kadong, maganda na rin para sa akin. Ayan. Hello Jong, shout out sa'yo. Yan mga kasamahan ko ng mga kadong. At dadala ko yung gitara ko. Pagdating dito, dagat na siya mga kadong. At pwede ka nang maligo.
Maraming mga bangka rin dito, mga kadudong. Maraming bangka din dito na nakaparada lang. Siguro gabi lang to sila manghuli ng isda. Mga kadudong. Yan. Yan lang mga kadudong ang view rito. Tama lang din na mag-enjoy sa itong panahon na talagang mainit na siya talaga mga kadudong. Ayan, sumisikat na yung araw mga kadudong. Kami na nalilito. Dito pala kami mga kadudong sa Cavite. Itong lugar na to, yung beach na pinangliguan namin, Mariti, Cavite ba yun? Mariti, Cavite mga kadudong. Ito yung paliguan nila dito. At nung pagpasok namin dito mga kadudong, wala na siyang entrance. Ang binabayaran lang namin dito ay yung kanyang cottage. Halagang tuto ang halaga, pero kami sa apat na cottage mga kadudong, yung apat na cottage lang ang aming binabayaran. Wala na kaming entrance papasok dito mga kadudong. Kumbaga yun na yung pinakabayad niya, yung cottage na aming inarkilahan. Kasama na yung mga tao. Kasama na yung mga kasamahan ko mga kadudong. Kumbaga kasama na sa binabayaran namin. Kaya tuto ang bawat cottage. Yan, mga kasamahan kaya mga kadudong. At nandun pa yung iba. Kasi pulpuyat pang nagpapainit ko sa katawan. Nag-inom na siguro sila. Yan. Hello! Shout out! Treasurer namin si Dante Tarusa. Treasurer namin sa Toda mga kalong. Siya yung taga rito at siya yung nagdala sa amin dito. Siya yung guide namin. Yan chairman namin sa Toda. Yan. Magandang umaga. Pangga, guys, and pangga. Oh, lusog na. Talon. Talon. Dive. Oh. Meron na nun sa mga medyo malalim mga katong. Okay na yun, mag-enjoy lang ang pamilya mga katong. Alright mga kadudong, hanggang dito na lang muna ang aking ibabagi sa inyong video. At tapayanin mga kadudong, mayroon pa akong mga gagawin pa dito mga konti na aking bahagi sa inyo mga kadudong. At hanggang dito na lang, bye bye!